Tirada na mga bati. Kabantay mo ng bus macchiato nga kopi din has panabo. Tag 39 bira maguna bisuwa mo ng utana. O ang mananap nga dungkoy ang tag-iya ana anga uy. Uy hala. Kinsa may nakailan ng tawanan ni mo ra mga kinapangita. Murag na plano ning dautan ay. Kailan mo ni? Murag di na gyud ni maayo ni. Karong panahon na mga bati. Dapat tigit ta magkumpiyansa. Kay nagkalat na pud karon ang mga taong maldito. Daghan na pud kay karon ang usyagit sa inyong palibot. Ayos, payong, sandal, repair tahi, ngawat na ihay. Halaon sa juga niyang ginaukay-ukay na siyang bag. Aduna sila caramel macchiato, matcha latte, choco caramel o boss berry. Siyempre ato ganyan tilawan kung lami ba gyud. Anga, oy anga.